Hello mga Uragon. Today we're gonna open this new blender machine. We will unbox this. Okay. Start unboxing, bye. Start na. Mag-ano kami? Ayan o. Magbi-blend ng blender namin itong strawberry. Ayan, sige, start. Buksan mo na yan. Tingnan natin ang loob kung gaano kalaki. Ayan o. Bagong bili. Bumili ng blender para sa strawberry. Oh, laki ah. Oh. Okay. Okay. Ano bang loob niyan? Ayun, may mga manual pa sa loob. Tanggalin mo. Parang Coleman yan, ah. Dito pang blender ng mga prutas. Yan. Ano kami dito, mag-shake body dance. Yan o. Dalawa to eh. Ang pang-isa nito eh. May maliit ba? Ano to? Si Juicer. Ah, double ano pala to? Double. Pang-show. Shaker saka juicer. Juicer yan. Ah, ayos ah. Sige. So ito yung pang ano. Malaki pala yung ano niya, blade. Ito yun. Hugasan mo na. Yan oh. Oh. So ito na. Laki ng Model oh. yan ang model si Mr. Oiram. Model ng blender. Si Klikon. Klikon. Juice maker. Ayan. Sige, hugas mo na, hugasan. Sinsya na sa table namin. Full of stuffs. So yan. Nahugasan na. Magbi-blender na. Ha? May lock yata yan. Ito ba, sakto mo dito sa ano yata? Ano yan? Game. Saan yung ibibili natin? Ayun mo. Eh, hindi na. May ilaw na. Ito yung strawberry. Pure strawberry. Ayan. Ayan mga Uragon, mga beshi. Pulang-pula. Strawberry talaga. Ilagay. Yun o. Dalawa siguro na. Dalawang salang. Dalawang salak. Ayan o. Takip ba? Lagyan ng gatas. Ayan. Wala nang yelo-yelo. Okay, start. Yun o! Yan malapot. Siguro. So ayun.
Malapot yata ah. Wow, milky! Lagyan kaya natin ng tubig. Dito sa Tagal na. Salang na. Ano pa dalawa? Dalawang salang mga beshi. Yan, salang na sa... Wow! Malapot oh! Hindi na ba kailangan ng asukal yan? Ha? Bang! Okay na to? So yan, salang na yung padalwa. Tapos, Lagyan ng kunting asukal at matabang. isa na lang natin ito. Para doon. Mamaya pag sumahin na lang natin. Itong isama na to dyan. Ay, sige, dyan muna. Hindi ako muna. Sige na. So ayan guys, sinama na yung unang blinin kasi medyo matabang. Ayan, sama-sama na sila. Isang pichel, strawberry shake. Ayan. Kuha kayo ng ice doon. So ayun, tapos na ang blending. Lipat na sa pichel. Sige, lipat. Wow. Okay na siguro ko sa. Ilagyan kong konti ah. Sabi sa'yo eh. Kahit ano yelo yun eh. Napakalamig oh. Ayos. So, Sa tamis. ito na ang strawberry shake, mga uragon. Ito yung ano. Ayan, oh. Ang tatagal ay. Yan oh. Yes.